kasi magaling magturo yung trainer, si Maki. It's very organized and easy to use. Madali siya matutunan for non-tech or tech people. Mas na-explore pa siya lalo into a real life scenario. Favorite kong feature is yung Excel manipulation. In-automate niya yung Excel, so nagiging less prone to error yung mga ginagawa natin. Nagustuhan ko yung pagkuha ng details from pictures lang. Before kasi yung alam po OCRs lang, babasahin niya lang lahat. Pero with regards kay RAX, kaya mong i-isolate yung mga data na kailangan mo para dun sa workflow. Magandang way yung RAX para makapag-automate na rin yung mga users na konting help na lang ng developers. Magiging productive yung mga employees at the same time magagawa nila yung other tasks nila. May mga kailangan akong reports na inupugot ko from different areas. Yung system can help me do that na parang instead of me doing it na manually, I can do other tasks while nag-execute